Inuubo ba ang iyong anak at ikaw ay nababahala? May mga home remedies na maaaring subukan bilang gamot sa ubo ng baby. Sadyang mahirap mag-alaga kapag may ubo ang baby dahil hindi niya masabi sa iyo kung ano ang nararamdaman niya. Kailangang maging mapagmasid at makinig sa bawat tunog ng ubo at paghinga ni baby, para matanto kung anong klase ng ubo ang mayroon siya. I'll be chasing Hindi naman pwedeng itulad sa ating mga matatanda na kahit anong oras ay bibili lang ng gamot sa botika para sa ubo at sipon. Kapag baby at mga bata ang inuubo at sinisipon, hindi gamot sa ubo ng bata ang unang solusyon. Bakit inuubo ang baby? Maraming pwedeng maging kahulugan ang ubo ng isang sanggol. Dapat bang hintayang mawala ang ubo? Paiinumin lang ba ng gamot sa ubo ng bata katulad ng cough syrup? Dapat bang magpa-appointment muna kay doc, o dapat nang isugod si baby sa emergency room? Ayon kay Robert Geisler, isang respiratory therapist sa Children's Hospital Los Angeles, kapag nasanay ka na sa pakikinig sa iba't ibang batang umuubo, matatanto mo na ang iba't ibang uri nito. Kung alin ang dapat na ikabahala. Natural na nakakaawa kapag naririnig mong may hawlak o ubo ng ubo ang iyong baby, lalo na sa gabi. Ubo ang unang depensa ng katawan, para mapanatiling bukas ang airways at alisin ang bumabarang plema, o di kaya ay pagkain. Ito ang pinakaimportanteng paraan ng proteksyon ng katawan laban sa mga sakit sa respiratory tract. Ang pag-ubo din ang magbibigay sa magulang ng hudyat kung anong klaseng sakit ang nagbabadya. Kapag bata ay wala pang 4 na buwang gulang ay nagsimulang ubuhin ng malala, ito ay dapat ikabahala, ayon kay Dr. Carlo Palarca, MD, isang internist. Kapag taglamig at inabutan ng matinding ubo ang isang sanggol, maaaring ito ay respiratory syncytial virus (RSV), isang delikadong viral infection na nakukuha ng mga sanggol. Ilan pa sa mga maaaring sanhi ng ubo ng bata ay ang mga sumusunod. Air pollution usok mula sa mga sasakyan at sigarilyo. Allergens tulad ng pollen mula sa mga bulaklak o halaman, pati na rin ang pet dander. Asthma. Isa sa mga pangkaraniwang sanhi ng ubo ng bata ay asthma. Sinus infection. Ang pressure sa sinus ng bata ay maaaring magdulot ng ubo. Anong klaseng ubo ng baby mayroon ang anak mo? Habang lumalaki ang bata, at lagpas na ng 1 taong gulang, hindi na nakakabahala ang ubo. Mas malamang na ito ay kasama lang ng sipon o common cold, paliwanag ni Dr. Palarca. May 2 uri ng ubo sa mga bata, ayon kay Dr. Palarca. Tuyo o dry cough, kung saan ang bata ay may sipon o allergies kaya inuubo. Tumutulong kasi ang pag-ubo sa pagtulo ng sipon at sa pagpapaluwag ng lalamunan at airway, kung saan nakaharang ang plema. Basa o wet cough, na sanhi ng respiratory illness na may bacterial infection. Ito ang uri ng ubo na may plema o mucus na may kasamang white blood cells na lumalaban sa germs na nasa lalamunan ng bata. Mga sintomas na dapat pakinggan, at mga mabisang gamot sa ubo ng baby. Si baby ba ay may hawlak? Hirap ba sa paghinga at may wheezing na parang sumisipol, o ubo ng ubo na parang walang tigil? Ano ang sanhi ubo ni baby, at ano ang dapat gawin dito? Ubo na sintomas ng sipon, ubong may hawlak. Senyales ng sipon at nagbabadyang trangkaso ang baradong ilong at sore throat. Kaya't kapag inubo ang bata, may hawlak dahil sa plema sa lalamunan na sinusubukang alisin ng sistema. Minsan ay nilalagnat din. Simpleng solusyon, kailangan lang ng maraming tubig at fluid si baby. Ayon sa American Academy of Pediatrics, hindi pa dapat bigyan ng gamot sa ubo ng baby ang isang sanggol, at mga batang wala pang 6 na taong gulang, hanggat maaari. Makakatulong ang mga natural na paggamot tulad ng pagpapainom ng honey para sa mga batang 1 taong gulang pataas, saline drops, at paggamit ng cool mist humidifier. Kapag ang ubo ay may kasamang lagnat na nasa 38 degrees Celsius o mas mataas pa, mas mabuting dalhin ang bata sa doktor,
lalo na kung wala pang 4 na buwa. Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces all the time. Pictures so perfect we play through, only cause you set up the angle. Web that you weave got us tangled, caught in what's before our eyes. Show off your fantasy reality.